Ay, gagalaw. Pero po sa dalawang viewers. Yung mga pan... Okay lang yan. Hamay na. Ganyan na lang. O, doon na lang kayo magyayat. Sensya na, guys. Mga busy-busy. Ano po Ngayon lang po kasi? kami nakapag, kasi sobrang busy po talaga, hindi namin maharap mag-upload. Naisip na lang namin mag-live. Wait lang, baka wala kang sound. Sunod-sunod po kasi yung Nagano ba? Yung ano niya? Saan ba Hello yun? po mga ka-dragon! Ayun na pala yun. Bumalik ko pa pa siya. Yung tatanggal. Ay, sorry po. Ba't galitan ka? Umpisa ako. Oh, guys! Hello po sa ating 32 viewers. 20 na. Kay Albert Cortez. Good AM po, Hi, DF. Mr. Editor. Ano, kailan tayo magmalabanos? Naantay namin kayo. Kadami, dapat ganun din kadami makuha natin Magpain na kayo. Maglagay ka na ngayon ng kitang. Hindi ka ako. Baka ayaw nila tayo ma-disappoint, maglagay sila ng malabanos. Kabitan na nila ng malabanos. So, yung guys, kaya kami sobrang busy. Ilang araw po kami walang upload kasi nga may nangyari din. Si Lola Dora is wala na din siya kaya hindi na rin kami nag-upload. Then, busy sa farm. Nagpa-harvest kami kahapon. Tapos ngayon, nagpapabilad po kami ng palay. Tapos may nagtatrabaho rin dito sa namin, sa harap. Kaya talagang hindi namin siya maharap. So, next week po, yan. Ano na naman tayo? Si Apong Dora po, kakalibing lang po kahapon. Sunday po siya namatay ng hapon. Pag uwi natin yun galing kay Nito. Hindi na rin kinaya ni Apong Dora kasi nga na din, matandaan na rin. Tsaka kahina na siya kumain. Namayat talaga si Apong Dora. Hirap na siyang kumain. Kunti na lang yung kinakain niya. Pero nung time na nawala siya is napakain pa nila ng lunch. Tapos nakita na lang nila is hindi na siya humihinga. Santi Paseng, ayaw gabi. Santi Santi Paseng yung ang unang nakakita. Hindi Ay, tinawag siya nung tinawag siya ng apo asawa nung apo niya. na parang bakit daw parang hindi na humihinga. Titinignan nila. Ayaw naman lapitan. Natakot. Tinawag pa sa Tinawag nila kami. Nakauwi lang po namin nung kami kay Mito. As in, kararating lang namin dito sa bahay. Tapos ngayon, Bumalik sa di pasing, bumalik agad dito. di pinuntahan namin. Hinawakan ko yung kanyang pulso. Wala na talaga. Mga nasa work yung Kasama niya na si Mama. Ito guys, itong ginagawa namin pangpakain sa nagbibilad ng palay. Marami kasi silang nagbibilad para minsanan na siya matapos. Kaya sobrang busy ang mga inday. Hindi na namin alam unahin namin eh. Hindi kami makapag-vlog. Mado. Ako sobrang busy sa kusina. Wala si Madu na tagaluto. Bukas pa na uwi niya. Kahit ganyan naman, di ba, malala? Ano yung pilutuin mo tayo? Kay Sel Tuason, hello po. Galugay na.
Shout out nga pala kay kay Aaron Team Encarnacion pala. Yung lagi niya yung shout out. Nagatampo na Ay, kay daw. Aaron Encarnacion. Hello, I'm so Aaron. sorry, guys. tsaka Oo nga, kay nakalimutan na kay namin. Sir Anonymous subscriber. Hello po. Thank you so much. Hello po. Kay Tatay at kay Gayom Aloha. Thank you po. Hey, Thank you Tay. very Thank you so much. much. Thank you po, Gayem. God bless po. Parang masyado naman malayo. Ay, sabay cellphone ko. Kumusta kayo mga Will ka-dragon? you marry me? Nay? Yes or no? Sino yon? Si Bit? Si Blix. Hindi ka pa nga nanligaw. Will you marry me ka na? agad? Yan, shout out po kay Kakumpi. Hello po. Kakumpi. Ano ba yun? Sila si Auntie Liga at si Auntie Paseng kasama namin sa pagbibilad. May binibilad dito, may binibilad sa kabilang barangay. Kasi wala kami. Bilad. Kasi kaming bilaran. Nakitibilad na. Yung shout out din po kay Lope Bayaguarda. Lope or Lope. Sana mga ka-dragon, huwag po kayo magsawang manood sa amin kahit ilang araw na po kami walang upload. Hayaan nyo po next week. Prangkada na naman ng DFL. Yung kay Ma'am Rowena Damas, so hello po. Medyo At busy kay lang Sir po J. ngayon. Damas. Yan. Sa mga bago po naming subscriber, thank you so much po. Thank you po sa pag-subscribe. Subscribe. Taga dito si Mama, siya taga dito. Kaya Umaga pa lang nagaluto na lang. kami si Mama. Lalo pag ganito, luto-luto Hindi ka na guys. nabutan tong pag-ano. Kasi pag ano siya nagluluto. Na-stress na rin ako magluto. Yung sa may listahan niya, dun din. Yung, Taga inayos niya pa muna, no? Ay, yung ano. Kasi kung nakikita namin, andito lang siya, kasama na kita, Lutbok. lukbok na. May mga Sa mga- pautang na si Mother. Sa mga may Shout utang out sa niya. mga- shout out sa may mga Magkusa na lang kayo. Opo, kasi hindi rin namin kayo kilala, kung ilan. Kung ilan. Yung pala 500 lang. Magkusa na lang po kayo. Open naman yung bahay namin. Hindi, porket wala na si Mama wala kayong balak magbayad, guys. Hindi pwedeng ganun, guys. Greta pa shout out naman. JB24. Official. Shout out sa dahil. Ay, Nay. Ano? Nabasa ko kaya. Ayun na. Ito guys yung listahan ni Mama. O, tignan nyo. Kala mo Lista naman niya ng puro pautang niya. pautang yan. Hinahanap namin to. Hinahanap namin yung mga nililista-lista niya dito. Kasi hindi naman namin alam yung mga pinahiram niya ng bigas o what. So, ayan. Nakalista silang lahat. Inayos niya talaga sa isang ano. Dati sa luma nakalista to, no? Tsaka Mga watak-watak. kalendaryo pa doon. Kung saan niya lang inasulat. Ngayon, pinag-isa niya talaga. Pinag-isa niya para ano, madali na siguro namin ano. Ang galing din ni Mama eh, no? So, ang problema lang namin, kung bahala na sila kung magbayad sila. Yan, shout out po kay Sir RJ de Guzman from California. Hello po. Hello po! Kay Tiso Yabot TV. Sabi ni Mr. Editor, shout out niyo yung may utang. Shout out sa'yo. Mr. Editor. Magbayad ka na, Magbayad Mr. ka na. Editor. Ikaw yung may utang, Mr. Editor eh. Hindi, eh... Sana makikinig mo sila Shout out sa mga may utang. Kaya nga, shout Utang out. is utang. Hayaan mo sila, bahala na sila kung gusto nila magbayad o hindi. Sayang din yun. Kala siguro nila, ay hindi na yan nila alam. Wala na si mama nila. Yung pala nakalista no, Hindi eh, nila no? alam. Nahanap namin yung listahan. Antay na lang namin lumapit kung may kusa.
Anong, itong luto namin guys, hilayin? Hilayin. Ay, ano nga. Yung kinamatisan daw na karne na may kamote tsaka patatas. Para makabingay. Dapat ang lulutuin ko is kilayin. Sabi ni Auntie kasi huwag na lang daw para makabingay. Yung ano na Kasi lang. maraming papakainin. Dami kami. 15. Natatako pa naman yung ating pagkainin. Mga lalaki, mga barbaro. Shout out sa mga barbaro. Yung kon ay, naman yung hindi motor. lang kulang yung pinaulam ko gabi. Naibos pati yung gibrito natin. Naubos yun Nagluto pa kami ng... Alam mo kung ano yung ulam namin, munggo. Ang inulam na lang namin yung tirang munggulong tanghali. Kasi papa yung yung tirang ginataan. Buti may isda pang isa. Kasi ko naman sila nagbuhat ng palay. Ginabi na. Sobrang busy po talaga kami. Kaya hindi kami makapag-vlog. Nangalak pa. Tapos ngayon, si Apong Dora, ano pa. Inantay muna namin ng malibing. Pag-uwi ko pala. Buti umuwi din po yung mga apo niya po galing Manila. Pero yung iba po hindi naka-uwi. Then yung ano pala, yung anak ko ni Apong Dora, nasa Manila din. Si Ma'am Si Binsya. Ma'am Binsyang, pinapagano. Naka-oxygen. Kasi nga hirap na din siyang kumain, tsaka naka-oxygen na rin daw siya. Sabay-sabay talaga yung ano natin, yung ating problema, yung ating pagsubok. Pero malalampasan din natin guys. Kasya na kaya yan? Parang Dami na yan, masabawan ko. Malabo daw yung screen natin. Oo, parang malabo. Punasan mo nga yung tayo. parang kanila hindi man lang. Baka wala kang load. Yung load. Blurred ko. Yan, ito mo. Hindi ko na nga Wait lang. makalaba. Kadami at ng labahe. Ganun pa din. Ba't ganon? Baka mahina pong signal namin. Ano ba tong gamit mo, te? Ano nga ko ba? Hindi pa ba? Ha? Wala. Ay, Wait lang po ayusin lang natin. Yung kanin pala doon, naluto na yun? Ito, mag-umantay ka na. magbilas natin na kamate. Bye. 8.90 din yun. Isang buong bili kayo. Ano ba yun? Hello mga kadrago. Ang gaganda nyo sa umaga, mga kapatid. Wow. Ang gaganda daw natin sa umaga. Tanghali na, karne. Pero nakaliptin siya. Malabo pa din. Yan, siguro may napapansin kayong semento sa likod ni Auntie Pasing. Magpapagawa kasi kami dito sa harap guys ng bakod. For safety din namin. Kasi open na open siya dito kaya pinabakuran niya. Kaya talaga sunod-sunod yung aming pakain. So busy talaga. Bonggang busy. Hello po sa 156 viewers. Hindi na uso ligawan kasama. Uso pa din lo. Walang kasal agad, walang ligaw-ligaw. Anong recipe daw? Recipe. Ang Parang recipe. minudo siya, no? Minodo type siya na with kamates. With kamote and patatas. Pero ano kasi ito pinudo ng Ilocano. Sarap nga yun. Hello, Ate Nesabel. Hello, Hi. sis. Hello kay Beb Bilendicon. Yan, shout out po sa Idrada family sa Long Beach, Cali. Hello po sa Idrada family. Hello po. Dali loadang ko lang yun.
Bulit nagbinta sila ng ganun, oh. Ata. Wait lang po ha. Hello po sa 180 viewers. Mga idol, shout out naman po from Taiwan. Sino yung pangalan mo? Hindi ko mabasa. Ate Greta, miss ko na tawa mo kay RJ Di Guzman. Hello Isang po. tawa daw. Hindi pwede yung basta-basta ano lang. Mahirap ilabas. Dapat yung totoong tawa. Tawa daw ni ano, Boy Tapang. Nung hindi mo matawa si Tuwi Tapa. Ganun lang. Mga may hinang nila lang. Kaya din mo na higaw. Ikaw kaya. Ikaw muna. Ikaw kaya. Kay Dudutski. Hello. Hello po. Wow. Kala niya diba si ano? Kala niya? Hindi. Ewan ko. Parang Di ba? si Nels TV. Nels. Kana. Ate Nels. Hello DFL. From watching from kay Ma'am ano. pangalan niya? Masarap ba daw itong lulutuin? Opo, masarap. Shout out mo po, Valentina ko. Ay, ano nga yun? Ano? Di ko mabasa eh. Arnel, ayun. Si Arnel. Wait lang po, ayusin na natin yung ating camera. Nagkakaroon ng technical problem. Yung pala ka, wala nakakonect sa wifi. Hello po Ano kay ka daw? RJ Di Guzman. Hello. Sabi ni Beng Plaga. Sana all maganda. Kay GMI Farm Vlog. Hello po, Ma'am Greta. Hello po. Kay Mr. Editor. Pa-shout out habang naglalaba. Dami ka bang labahin Marami dyan? pa dito. Baka Kami gusto mo pa. katatapos lang din. Ano naman, kunin mo yung aming labahin dito. Dali na lang namin dyan. Laban na lang sa ilog. Kay Marley's Kitchen. Hello din po. Hello po, Ma'am Marley. Kay mga idol, shout out naman din po. Kay Sir Vicente Sarsale. Hello po, Sir Vicente. O, busy Santi Pasing. Naka-open yata yun. Bulit nagkaroon ni Oo, nag-post sa TV kahapon. Yung galaw nila mesa, mabala. Wait lang guys ha. Nakakunik ka ba? Painit mag-bike nyo. Sino nakakapagpapaya? Nag-araw na naman. Hello po kay Sir Wilson Saguitan from Alberta, Canada. Labo pa. Hello. Tambo! Nagpalang camera. Higil ako talaga. Ang kukulit ng mga bata ito. Ito may atay. Dapat 2 kilo yung lulutuin namin din. So, ihaw lang namin siya. Dito ako pinagli guys sa atay. Kaya ganyan kakulay. Si mama oh. Dito niya ako pinagli. Kaya negra. Ikaw ay sa ka pinagli? Sa tayo ng kalabaw. Nahulot sa tayo ng kalabaw. Yung bunso daw, nahulot sa tayo ng kalabaw. Malinaw na daw. Ayan. Saan ka ba nakakunik? Sa wifi na? Hello po kay Dalton Bruno. More power. Thank you po. Kay MJ Castinieto. Hello din po sa inyo. Ano yung bilhin? Sabi ni Mel Abat, watching from La Union. La Union. God bless DFL. Wow, wow. Nakita ako.
Wow, thank you po, ma'am. Si Ma'am Peralta. Thank you, Ma'am Fiorel. Thank you po, Orlando kapatid. Pirata. Thank you po sa ano, ang tawag dito, pa-sticker. Wow. Sabi ni Ingat po Dodot dyan. King. Ingat po palagi. Ate Greta, ikaw po yung kamukha ni Mami Dragon. Wow, thank you. Ikaw si Dodot kamukha mo. King. Sabi Ako pa kasi Master Dragon. Kamukha ko si Cooper. Hello po kay Mr. Cookie from Laguna. Shout out po kay Grace and Siya na Alvin. yun, tay? Marami. Nakita ko kayo? Nakita ko kayo? Saan po? Ganyan sa ka-itlog mo. Hello po kay Ma'am Jenny May Ordinario. Hello po from Pasig. Hello po. Kay Sir James Cao from Balagtas, Bulacan. Hello po. Hindi pa na yan. Sabi ni Lita Balasi, sana po mag-collab kayo ng Harabas. Kakaya. Soon, charot. Kaya man magsabi. Hello po sa Team Harabas. Kay Telma Merejowski. Hello po kay Ma'am Mary Ann Maling. From Banawe, Quezon City. Sobrang init ngayon dito guys sa sa Mindoro. Napakainit. Summer na talaga. Nandun po tayo, kamatis lang. Then kamote. Yung ba po lang kamatis ko nun? Where you going guys? Bakit naka-yellow kayo? Uniform. Uniform. Mga dalawa. Hindi mo lang kamatis, guys. Wala mo pang halo. Lechon po ngayon. Hello po kay Sir Dennis Montevirgin. Hello po. Hello po. Sa Tiligayan, di na nakabalik. Ay, wow. Yung ano yung nabili niya. Hello Peng. Kamusta si Papa P? Batiin mo si Papa P. Birthday niya nung nakaraan. Karaan ba kahapon? Happy birthday, Papa P, Papa Piolo. Happy birthday, Pongloy. Belated na. Kay Sir Jason. Bili ka lang po. Kay JR Official Vlog. Hello po. Hello po. Shout out kay Ma'am Maria Marilyn Kasingal from tayo. San Mateo. Sarap iihaw. Ingat po kayo dyan sa San Mateo. Fresh na fresh. Magkano ang isang kilo? 200. Hindi na mura na. Oo, kasi sa ano ka mahal. Thank you po kay JR Karaang. Mamay. Hindi ko tayo sundalo. Sa buhok ni Greta ako natutuwa ngayon. Ba't anong meron sa buhok ko, Arnel? Katangal. Anong oras na? Kasi kailangan ko na magluto. Hindi na ay Kulang pa ito, Peng. Kuha ka pa din ng patatas. Hindi, wala na eh. Wala na? Yung hinalo kahapon. Sa balo. Ay, yung kamote na lang. May kamuti naman eh. dagdagan mo ay isa yung kamote. Ayaw mo magpororot yung mga ganyan. Kasi mahirap din talaga magbilad kapag sila. Yan, shout out po kay Ramon Navarro from Kalingkuan, Tarlac City. Hello po Sir Ramon Navarro.
Magustuhan anay daw tabon. Yan, shout out din po kay Sir Danny Legaspi from New Jersey, USA. Hello po, Sir Hello Danny. po. Ingat po dyan. Hello po sa 210 viewers. Oh, shout out daw sa mga taga-Amerika, sabi ni Dana. America. Amerika. Wala, busy si Dana nagmumodyo. Yan kay Miss Merly Mondero from Panikita Lat. Hello po. Sa ating taga-paniki. Yan. Ingat po palagi dyan sa mga taga-Paniki. Ilan na nailadlad nyo, ante? Yan, shout out din po kay Ka-Ariel Malapad from San Mateo. Shout out daw sa hello daw ante, sabi ni Edith. Ano po, kumusta po ka dyan? Mukhang pagod ka na daw. Pagod na nga. Makulimlim Busy. pa ngayon. Busy sa mga Sana hindi magulan. trabaho. Saka mainit pa. Kay Maximo Kasingan, hello po. Hello po. Kay Kadyang. Kamusta dyan, Jang? Hello Diyan ka yung mga- dyan. Kumusta ka dyan? Mga minayin ko dyan ha. Isama mo kay sis Madonna. Thank you po kay Simply Lang. Thank you po sa panonood. Hello to Mr. Bugs. Hello Mr. Bugs, sabi ni Sir Victor Boloso. Kay Raquel Vlogs. Hello po from Oriental Mindoro. Yan, shout out din po kay Jolas TV, Jojo Lauresta, watching from New York. Hello po. Thanks, Jang. Nabas mo yung Totoy and Mardy? Okay. Kay Totoy and Mardy Vlog. Kay Ma'am Norlia Raspado. Kay Ma'am Norlia Raspado from Italy. Hello po. Hello po. Di ba si Sir Raspado? Randy ba yun? Kay Sir Baka John sa- Aragon. Hello po. Hello po. Yan, shout out daw sa Harabas from Randy Hito. Kay Sir Edwin Rondero from Hawaii. Ingat po kayo dyan sa Wala Hawaii. kayo? Wala. Ano na? Sabi niya, pakisabi naman po kay Allen ng KMA, no, bayad naman siya ng utang. Wala kayo. Sino yung nag-ano? Ewan ko. Halita Balasi. Alin kay Hoy, Sir Allen, magbayad ka daw ng utang mo. Laka, nilingin ka na. Peng, kailan daw kasal mo? Ne, wala pa akong jowa, magkasal na. Shortcut. Ano na. Kapatid daw ni kapatid ko po si Randy Raspado. Kapatid. Dito po din sa Rome, Italy. Hello po, Ingat ingat po po kayo dyan. dyan sa Italy. Yan, shout out po kay Gary Tabunan from Paranaque. Hi, Gret, ang maganda. Wow, sabi ni Sir Randy, mula na napanood ko kayo sa Rabas, pinapanood ko na rin kayo mga idol. Thank you po, so Sir much Randy. po. Sa mga nagbabalik, thank you so much. Ang shout out din po kay Bing Salagubang. Salagubang. From Tayog, Pangasinan. Love you, Gabin. I miss you, Gabin. Yan, shout out din po sa Quaresma family from San Manuel, Tarlac. Hello po sa Quaresma family. Oresma. Kay Shirley Pirocci. Hello po, Ma'am Hello po. Shirley. Kay Sir Edwin Rondero from Hawaii. Hello po. Yan. Welcome po, Ma'am Raquel Vlogs. Sarap daw sa feeling na pansin yung comment. Shout Kay out ano? po Kay- sa taga Dalikno, Itogon, Benguet.
Hello po sa mga taga-Benguet kay Itogan Benguet. James Branjego. Hello po kay Sir Rafi Fernando. Kay Mardy lang ako. Watching from KSA. Hello po, ingat po dyan. Shoutout din po sa idol kong vlogger na kay Princess GB daw na Magsaysay Occidental Mindoro. Hello po. Hello po kay Princess From Gini. Dong City TV. Kay Labi Davi official from Las Vegas. Ingat po kayo dyan sa Las Vegas. Si Auntie, dilaw na dilaw ang uniform. Ano po yan? Free lang po yan sa mga magsasaka. Yan, shoutout po sa lahat ng nandyan sa Las Vegas, USA. Pinapa-shoutout po ni Labi-Dabi Official. Ay, tapos mo na yun. Kaya na yung mga nag-ano. Kandidato. Nagawa na mamampanya na. Yan, shoutout din po kay Manuel Jr. Toledo. Hello po kay kapatid na princess from Taiwan. Kay Dian. Kay Sir Rafi Fernandez, hello po. Fernando. Kay Vincent Navarro from San. Kay Socrates Abante. Hello po. Nagkala na kaya? Socrates ba to? Socrates Abante. May shoutout po kay Romel Parinas from shoutout po sa Parinas family ng Ilocos Norte. Hello po sa mga Parinas family. Sana makapunta kami ng Ilocos. Soon. Watching Quaresma, tapos na yun Johnny Quaresma. Yan, shoutout po kay Sir Johnny Quaresma from Japan. Shoutout din po kay Ma'am Geraldine Biado. Hello po. Yan, happy birthday po sa asawa ni Ma'am Aurolanda Peralta. Happy birthday po. Happy birthday po. Si Sir Ronnie yata. Yun eh, Sir Ronnie Peralta. God bless po. Hello po. Ingat po dyan, mga kapatid. Wala kayong walis sa bahay mo na rin. Wala kayong walis. Shout out po kay Vincent Navarro from San Jose. So, yung guys, iwan muna kita dito kasi magigisa-gisa na ako. Yan, Baka- shout out po kay Pagalitan tayo ni Papa, hindi pa tayo nakaluto. France, Austria. From hello po, France, Austria. May kandidato. May kandidato. Kaya nga po may kandidato yun. Isa na kayo. Hello, Blitz. The iwanan mo ako Explorer. dito, Tay. Explorer. So, guys, out muna tayo. Siya muna, mag-shoutout. Kasi, ay, may bukayo doon. Kukunin ko yung bukayo para may kakainin kayo dyan. Excuse me? Sige. Isa lang tumagas niya. Doon sa ano eh. Di pa sila pa? Hindi, nilagay ko sa rep yan. Saluin mo. Bukayo. Ito, hipay mo ito. Para mag-lagay ka. Sukaan. Kastiga. Guys, gusto niyo papaya. Lalagyan natin ng suka. Kasi lalagay ko dapat sa tinola kahapon. Kaya lang hinug na. So, iwain na lang nila. Tapos, lagyan ng suka. Dali See you later. Bukayo. Habang shout out ah. Tikman nga natin itong ginawa namin yung bukayo. Ay, sa Ate Joanne po pala, pauwi po siya bukas. Yun, makakasama na natin siya sa mga susunod. Kasama niya, I need backup na sa pagluluto. kasama niya rin yung anak niya. O, ingat sa biyahe.
Yan, shout out po kay Simply Ena Ann from Philadelphia. Ano yun? Anong bansa yun? Kain tayo guys, bukayo. Shout Masarap. out din po kay Sir Ferdinand Viloria. Oh, Yan kay Sir Kena J from Solano, Nueva Vizcaya. Hello po sa Hello mga po. taga Vizcaya, kila Gayam. Kay Gayam Benben and family. merienda tayo ng bukayo. Masarap. Oh, kakao. Hindi lang masyadong ma-brown tong bukayo namin kasi ano. Hindi mapula yung asukal. Hindi wash yung Masarap ulamin ito eh. Alis, ang dami mabanglis. Malapit ng mapanis. Oh, honest. Oh, sapos na yung kan. Oh. Pero matamis pa naman siya. Yan, shout out po kay Ma'am Merlita Arlene Ramos Gakusan from Bayumbong, Nueva Vizcaya. Hello po sa family Gakusan. Sa kayo dyan. Nandyan yung anak ng Tipasing, sila Ate Agnes. Sa Ordonez family, hello po. Yan, shout out din po kay Ma'am Mary Grace Sibayan from Brisbane, Australia. Hello po, Hello ingat po po. dyan. Yan, shout out din po kay Jojo Asuncion from Seattle, Washington. Kamay. Yan, shout out din po sa kapatid ni Sir Michael Gonzalez na si Steve and Karen Gonzalez from Oxnard, California. Hello po. Hello po sa Gonzalez family. Sa Ati Aisa po may binili lang pong ano, kamote tsaka kamatis. Ano nga siya oh? Kay Sir Edgardo Kumba from Jeddah, Saudi Arabia. Hello po, Sir Hello po. Edgardo. Sa Tulato and Valiente family from Alberta, Canada. Hello po sa Hello Tulato po. and Valiente family. Kapunot. Dito mo nilagay yun. Ay, hugasan mo. Hugasan pa. Shout out daw kay Mylene Malunis. Di ba taga dito yun? Sa ate Mylene. Diyan sa bahay. Ay, si Vincent pala to. Ikaw, Vincent ha? Ano ba pinili ni Vincent Navarro? Ano na, hindi ko alam. Vincent, ikaw ba yan? Hello din po kay Dondon Fisilier, kay Ruiza Tatoy. Yan, shout out din po kay Cab Venus Armandeco. Mula po sa lokal ng Labot, distrito ng Ilocos Sur. Hello po mga kapatid dyan sa Ilocos Hello Sur. po. Ingat po. Wait lang, excuse lang. Yan, shout out din po sa Pistanyo family from Kansas City. Hello po sa Hello Pistanyo, po. Pistanyo family. Shout out din po kay Sniper Pest Control Service. Hello po. Hello po. Welcome po, Ma'am Geraldine Diado.
Kita-kita ko. Saan ka nagbili? Ito sa may tulahin, nanginig tuloy. Napakasaya ah. Kulang nga yung pera ko. Utang tama eh. Sarap ng bukayo. Yan kay... Shout out po kay Ma'am Edna Antonio from Seattle, Washington. Hello po, Ma'am Edna. Kay Ma'am Elma Vasquez from Puerto Rico. Wow, may viewers pa tayo sa Puerto Rico. Hello po. First time ko yata makabasa ng ano eh, from Puerto Rico. Sa Tigreta po, nagluluto po. Mamaya po andito na rin. Magbaldis po tayo po anong mga... Nakaungod kayo. Baka pinsan po namin kayo kasi si Mama taga Tarlac din yun eh. Taga Victoria. Hello po sa mga taga Victoria, Tarlac. Nilabot ng tuwang. Napanig. Happy Friday po dyan sa inyo. Parang galaway-laway na siya. Kasi nga nasa rep. Nilagay sa rep. Yan, shoutout din po kay FKA Vlog from Palawan. Si Dana po ay nag-modyol. Busy-busy kunwari si Dana. Nag-modyol. Upo nga ako. Sakit ng aking ano. Kay Sir Jason. Hello po from Scarborough, Ontario, Canada. Hello po. Kala ko Scarborough Show. Gusto nyo guys? Wow. Ano yan? Pasas? Pasas tapos bukayo. Kasi nalagay yun. Ayun, gagaling. Kaya, patigil nga. Saan ang ibang kutsilyo ay? Ay, magkuha nga ako. Magayat ako yung ano kung ito. Nagsipanday pala niya yun eh. Ne? Wala? Lagi ba? Bahay na Umi. Saan? Ay, dahay. Bakit? Ang taga ng ito na. Wala siya. Init, gatulog. Ah, Yung kanin ay luto, no? Yes, madam. Very good. Ulam na lang lutuin natin. kapudot. Pinag-aanimanan, guys. Hello po kay Sir Pinagkukursingan. Salde de Pedro. Pinagbibilad. Di ba, liit sa inyo, minsan lang natapos, minsan mang bilad. Buti na lang nauna kami dito kasi solo namin yung bilaran. Magigisa mo lang. Walang ibang ano. Mahirap kapag ano, sabay-sabay yung nagka-harvest. Agawan sa bilaran. Puno ang kalsada. Masas. Masas. Masas, patatas. Patatas. Tuwa kayo. Ito yung bukayaw. Ayan, oh. Ano nalagyan mo doon? Malikot. Kaipin na mukha ko. Yan, shoutout po kay Saldi de Pedro. Shout out na naman. Ay, shoutout din. Sa Sanchez family from Mexico. Hello po. Hello po. Ganda talaga ni Gretchen. Black Beauty. Beauty Black. Yan, shoutout po sa mga taga Rojas, Isabela. Huwag kayo ng tambo. Masiko niyo yung Dito lang. cellphone. Yan, shoutout din po sa Magan family from lokal ng Calawag. Hello po sa Magan family. Lapit ah. Hello din po mga kapatid kay Kaglora Tarpeo.
And hello po, Sir J. Damaso and family. Napudot ka no. Opo, malaki po ang braso ko. Walang Kaya pagdududa. huwag niyo akong nilaloko-loko. Ano? Isang ano ka lang, dadog, danugan ka. Baka tinadal mo doon sa... Wala pa pong long table, short table lang. So, lagay niyo dyan. Oh, para... Hello, lagyan mo daw. Ay, tama. I love you team DFL, more power to you po. Thank you po, we love you din po from Yolanda Pistano. Ito ha. Lagyan ko ba ito? Sa gilid lang. Yan, shout out din po kay Sir Benedict Pacetes from Baknutan, La Union. Hello po, Sir Benedict. Yan, shout out din po sa anak ni Ma'am Myrna Yuson na si Engineer Maria Paula Yuson and Rodrigo Yuson. Wala pala tayong siling. Hello po sa Yuson family. Ayun, sitang mo. Ay, dyan o kaila, ano yata meron? Dyan kila Kamban. Sana all may engineer. Anong meron ngayon? Nagpabilad po kasi kami ng palay kaya ito, nagluto-luto po kami ng ulam. Ito, kumakain sa nita. Kaya hindi po kami nakakapag-vlog kasi sobrang busy po. May ngayon. Hindi kami makaalis kasi walang magluluto. Mother. Si Greta yung tipo ng babae na kahit bagong gising, hindi nagbabago itsura. Wow. Pero ano yan, nagkilay pa yan bago mag- Oh, excuse me? Live! Tingnan mo. Tingnan mo. Nagkilay mo, oh. Kagabi. Sa balota, number 3 sa Jojo Manila, number 3 sa bangot. Malapit na guys ang ating election. Nakapili na po ba kayo ng ating presidente? Yung presidente mo ate. Bala na. Bahala na eh. Parang bahala na, hindi pwedeng bahala na. Bala na. Kailangan mo mamili ng isa. Sarap pag marami. Sa inyo pa ako, kabang. Ay, kamote. Dami-dami yun. Hello po kay Gloria Narfeo from Gloria in Australia Western. Hello po. Kay Dexter Bagkal from Paniki, Tala. Kaya nga Paniki, Tala. Kahit kulay Oreo. Kulay Oreo. Kahit Mas mabuti. Oreo. Mas mabuti Mabuti naman naman ako ako doon. sa kulay Oreo. Ano na yun Siya eh? pa yung palaman. Hindi siya yung Oreo. ano. Hansel, Gusto brown. ko yung Oreo. Oreo, di ba itim na yun? O parang uling na rin. Pero kasi Okay, kasi kaya Oreo kahit maitim masarap, di ba? Yun. Di ba? kahit maitim. Yummy. Yan, shout out po sa Fernandez family from lokal ng Bayumbong, Nueva Vizcaya. Hello po sa Fernandez family. Shout out din po sa kay Silame Rasunable from Tangub City. And shout out din po sa mga taga Malolos, Bulacan. Hello po kay Ma'am Ria Balingit. Hello po, ano kaitim ko? Parang Oreo na rin ako. Ako.
Kay Sir Romulo Castro from California. Hello po. Shout out din po kay Ranil Padilla from Tanawan, Batangas City. Hello po kay Ranil Padilla, Sir Ranil Padilla. Ano po, wala pong handaan, wala pong magba-birthday. Ano po, pakain po ito sa mga nagbibilad po ng palay. Yan, malapit na rin po ang birthday ni Dana Bell sa April 1. Dana, handa na ba ang kambing mo, Dana? Ha, Dana? May kambing ka na? Sabi mo, magpapaitan tayo. Papaitan. Papaitan? Papaitan. Pinapaitan. Ginawa mo ano. Shout out po kay Silami Rasunable. Parang tapos na to. Ano kinakain mo, Dana? Buto mo ako sa kotse. Hello po kay Sir Randy Dakil from Zamboanga City. Maliit lang. Pero mo ito. Kutsara. Ay, ano? Kutsilyo. Kutsilyo. Wala na dyan? Yan, shout out po kay Ma'am Raquel Jocales from Masbate City. Hello po, Ma'am Raquel. Hindi, ano ba yun? Punta mo rin ang mga. Shout out din po kay sa Hidalgo family from La Union. Hello po sa mga Hidalgo family. Saan na yung isang ano, landot? Landot? Landot. Saan punta si Papa? Yan, shout out din po sa anak ni Misteryosong Nilalang. Na si Johan, Ziri, and Zandro. Hello po, mga mga bata. Kay Johan, Ziri, and Zandro. Hello po. Kulimlim na. Huwag naman sana magulan. Pag nagulan to, kanya-kanya takbo. Dana, ikaw sa sampayan ha. Kami, takbo na sa plaza. Ang gumong kaya, natatitudan. Ganun-ganon naman tayo. Kapon, kaganda ng init niya eh. Ngayon nagakulim din. Bilad ka na kasi. Pinag doon. Nagkalahating araw eh. Yung pangtabong sana. Oh, advance happy birthday daw, Dana. Mag-thank you ka, Dana. Thank you po. Kamo lang, dali. Ay na, dito ka. Dana, mag-thank you ka lang. Thank you po. Oh, advance happy birthday daw. Yan, shout out po kay Ma'am Maria Rosario Estrada from Makati City. Shout out din po kay Ma'am Marisa from Seattle, Washington. Shout out din. Wedding. Ha? Hello po sa 297 viewers. Shout out po kay Bien Cortez and Maria Delina. Dito ba malubot yung cellphone ko? Balubat na nga. And guys, mag-out na po kami dahil baka bumagsak ang ulan. Kailangan naming maghanda. Kaya nga, medyo madilim. Medyo madilim ng kalangitan. Nagbabadya ang panahon. Kung man lang ang isa ko. Sa kalsada. Buti hinahangin-hangin niya din. Ang sarap ng bukayo. Ano?
Ha? Enjoy lang. Kuya, yung baga. Ano, ano ko na ta? Abangan ang luto natin direct. Gusto nyo ba mag-live ulit kami mamaya sa kainan? Puro live lang muna tayo. Itutuloy po namin ang live mamaya sa kainan. Para masaya po. Bye po! Ganyan yung kulay ko. Kaitim na natin. Ba't kaitim? Ayan yung totoong kulay. Kaitim. Anin mo natin. Yan. Kita-kits po ulit mamaya sa Sa tanghalian. lamunan. Sa pananghalian. Thanks DFL. Simple lang. Bye-bye. Bye po! Bye-bye!